Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan matapos ang mga kaganapan sa lungsod ng Hai Guang City ay nagpaalam na siya kila Yun Suan at kila Deputy Din Muluo upang magtungo sa Heavenly Sword Sect upang hanapin ang kanyang younger sister na matagal nang hindi niya nakikita. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan nang ang nilisan ng ating bida sila Deputy Dean Muluo kasama si Sututo at napagdesesyonan nilang magtungo muna sa Yanluo City kung saan malapit ang lugar na ito sa Heavenly Sword Sect at dito rin naninirahan ang pamilya ng Su Family. Si Yun Xingyan ay piniling tahakin ng Ringo Forest kung saan ito ang mas mabilis na daan patungo sa Yanluo City ngunit pinamumugurin naman ito ng mga malalakas na halimaw. At habang naglalakbay ang ating bida ay nakainkwentro sila ng mga dambuhalang spirit beast na nagtataglay ng sixth layer of sun realm kaya naman labis-labis ang nararamdamang takot ni Sututo gayong hindi niya kaya pang labanan ang mga ganito kalakas na nilalang sa Ringo Forest. Maya-maya pa dahil sa sobrang takot ay bigla na lang natalisod si Sututo sa isang bato dahilan para siya ay bumagsak at malapit ng maabutan ng dambuhalang spirit beast. Sa kabilang banda naman ay pinagtatawanan ni Yun Qingyan ang nangyari kay Su Tutu gayong Kitang Kita sa mukha nito ang matinding takot dahil malapit na siyang sakmalin ng malaking halimaw subalit hindi rin nagtagal ay sinimulan ng maging seryoso ng ating bida ng atakihin niya ang dambuhalang spirit beast gamit ang kanyang scabbard at madali lamang niya itong nahati sa dalawang parte. At nang tuluyan nang mapaslang ni Yun Qingyan ang dambuhalang spirit beast ay kumuha siya ng ilang mga parte ng laman nito upang gawin nilang hapunan at si Sututo naman ay nakahinga na ng maluwag gayong wala ng panganib sa kanyang buhay. Mabilis na lumipas ang mga oras kaya naman na isipan munang magpahinga nila yun chingyan at ang kinuhan niyang karne ng spirit beast ay ginawa nilang hapunan at bukod pa dyan upang mas lalong maging epektibo at mas maging mainam ang karne ng spirit beast ay nilagyan niya ito ng elixir na makakatulong magpabilis ng pag-recover ng kanilang nagamit na enerhiya. At nang matapos na ang niluluto ng ating bida inabutan niya ng parte si Sututo na kasalukuyan ngayon natakam natakam gayong labis itong napagod sa ginawa niyang pagtakbo sa mga dambuhalang spirit beast ng Ringo Forest. Habang kumakain silang dalawa ay kinausap ni Sututo ang ating bida at mayabang niyang sinabi dito na ngayon ay hindi na siya matatakot na makaharap ng dambuhalang spirit beast na nagtataglay ng Sun Realm level gayong nakakasigurado siya na poprotektahan naman siya ng ating bida. Subalit hindi pa man natatapos magsalita si Sututo ay bigla na lang siyang natigilan ng may mulinan amang sumulpat mula sa kanilang harapan na isang dambuhalang Transcendent Tortoise Spirit Beast na kayang tumunaw ng mga malalaking bagay gamit lamang ang apoy na lumalabas sa mga mata nito. Ang Transcendent Tortoise Spirit Beast ay nagtataglay ng Infant Realm Level kaya naman ang kanina lang na mayabang na si Sututo ay muli na namang napakaripos ng takbo dahil sa matinding takot ng bigla na lang bumagsak ang buong katawan nito sa kanilang harapan. Bagaman mabilis na nakaiwas silang dalawa ay may napansin namang kakaiba ang ating bida sa Transcendent Tortoise Spirit Beast nang maramdaman niya na wala na itong buhay kaya naman nang marinig ni Sututo ang sinabi ni Yun Qingyan, ay bigla na lang siyang napatigil sa pagkabigla. Maya-maya pa ay nilapitan nila ang Transcendent Tortoise Spirit Beast at nakumpirma nga nilang wala na itong buhay at bukod pa dyan ay napansin din ni Yun Qingyan ang isang palaso na nakabaon sa isang mata nito na isa sa mga dahilan kung bakit binawian ito ng buhay kaya naman nagtatakang tinanong ni Sututo si Yun Qingyan kung sino ang nilalang ang may kakayahang tumalo sa ganito kalakas na Spirit Beast. Tuluyan nang ang nilapitan ni Yun Xinyan ang palasong nakabaon sa mata ng spirit beast at agad niya itong binunot sabay sinabi niya kay Sututo na kilala niya kung sino ang nagmamay-ari ng ganitong klaseng sandata. Matapos bunuti ni Yun Qingyan ang palaso ay bigla nalang naglabas ito ng isang usok kung saan naglalaman pala ito ng sekretong mensahe na nagmula kay Li Ranzo at nais niyang ipagbigay alam sa ating bida na magtutungo siya sa sentro ng Star Continent upang hanapin doon ang hangal na si Lu Chen dahil alaman niyang muli nitong nabihag si Chiling at dahil may malaki rin itong atraso sa kanya ay nais niya itong bawiin para matuloy na ang kanilang kasunduan ni Yun Qingyan na pag-aalis ng sumpa sa kanyang katawan. Habang pinapakinggang mabuti ng ating bida ang mensahe mula kay Li Ranso ay hindi naman maintindihan ni Sututo ang nangyayari kaya naman sinubukan niyang tanungin si Yun Qingyan subalit wala siyang makuhang sagot dito gayong abalang abala lamang itong nakapikit habang hawak-hawak ang palaso. Maya-maya pa ay iminulat na ni Yun Qingyan ang kanyang mga mata at sa kanyang isip ay sana ay mapagtagumpi ni Li Ranzo na maibalik sa kanya ang kanyang legendary spirit beast dahil tatanawin niya itong malaking utang na loob. At sa kabilang banda naman ay iniwan na ni Sututo ang kanyang kaibigan dahil mukhang may sarili itong mundo at ayaw siyang bigyang pansin. Si Sututo ay nagtungo na lamang sa wala ng buhay na Transcendent Tortoise Spirit Beast dahil batid niya na ang mga Infant Realm Level Spirit Beast ay nagtataglay din ng mga kayamanan na nakatago sa loob ng shell nito kaya naman hindi na siya nagdalawang isip at inihiwalay na ni Sututo ang ulo ng Transcendent Tortoise Spirit Beast. At nang tuluyan nangang makita ni Sututo ang loob ng shell ay bigla na lang nanlaki ang kanyang mga mata sa nasaksihan niyang mga kayamanan kaya naman dali-dali niyang tinawag si Yun Qingyan upang ito ay kanilang sabay na paghatian. Nang makalapit na si Yun Qingyan ay isa-isa nilang nilabas ang mga napakaraming kayamanan at bumungad sa kanila ang hindi mabilang na ginto at bukod pa dyan ay tinuro ni Sututo ang isang shipong artifact na nakakasigurado siya na ginawa ito ng kanyang pamilya na labis na makakatulong sa kanila upang mas mabilis na makarating sa Yanluo City. Hindi na nagpatumpik kampot pa si Sututu at agad na nilang inilabas ang mga kayamanan at nang makalapit na sila dito ay nagtataka naman siyang tinanong ni Yun Xinyan kung paano naging magaling ang Su Family sa paggawa ng mga gear technique. Sa tanong ng ating bida ay hindi naman nagdalawang isip na sumagot si Su Tutu kaya naman ipinaliwanag niya sa ating bida na mahabang panahon na ang nakakalipas ay nahati ang Su Family sa dalawang parte ng pamilya dahil sa hindi maayos na pagkakaunawaan. Ayon sa kasaysayan ng mga ninuno ni Su Tuto ay may isa silang miyembro ng pamilya na hindi magaling at walang hilig sa pakikipaglaban at ang talento nito ay namumukod tangi sa lahat dahil magaling lamang ito sa paggawa ng mga pambihirang kagamitan tulad na lang ng mga shipong artifact at iba pa. At dahil dito ay nakaranas ito ng mga panghuhusga at hindi maayos na pakikitungo kaya naman umalis ito sa kanilang lungsod at bumuo na lang ng sariling pamilya at tinawag itong Little Su Family. Bagaman ay may hindi pagkakaunawa ng kanilang mga ninuno ay sa paglipos ng panahon ay agad din nila itong naresolba kaya naman nagkaroon muli ng pagkakaisa sa Su family at dagdag pa ni Sututo Su na ang kanyang mapapangasawa na si Suye ay nagmula sa Little Su family. Maya-maya pa ay natapos na din sa pagpapaliwanag si Sututo kaya naman tiningnan niya ang shipong artifact kung ito ay gumagana pa at nang makompir mo nga ni Sututo na ito ay maayos pa at maari pa nilang gamitin ay ipinaliwanag niya sa ating bida na upang mapaandar nila ito ay kinakailangan nila ng apoy na mabilis naman na intindihan ni Yun Xingyan gayong madali na lamang ito sa kanya dahil nasa kanya ang Lotus Earth Fire. Hindi na nagsayang pa ng oras si Yun Qingyan at agad na silang umalis sakay ng shipping gear artifact at dahil sa apoy ng Lotus Earth Fire ay naging triple ang bilis ng kanilang sinasakyan kumpara sa normal nitong bilis kaya naman halos maiyak na si Sututo sa sobrang takot gayong sobra siyang nabigla sa mga pangyayari. Makalipas lamang ang ilang oras ng kanilang paglalakbay ay tuluyan na nilang narating ang lungsod ng Yanluo City at mula sa itaas ay kapansin-pansin ang isang napakalaking gusali na namumukod tangi sa lahat. Maya-maya pa ay nalipat ang eksena sa loob ng Chanyu City kung saan mayroon kaunting hindi pagkakaunawaan sa isang tindahan ng mga pagkain dahil ipinadala ni Yun Suan ang isa sa kanyang mga alagad upang maningil ng buwis. Subalit ang hangal na elder na may-ari ng tindahan ay ayaw magbayad gayong batid niya na wala dito si Yun Qingyan na na puprotekte sa kanyang pinsan at bukod pa dyan ay hindi pa rin niya matanggap ang pagpapalit ng namumuno sa kanilang lungsod kaya naman ayaw niya ditong sumunod. Maya-maya pa habang nagkakainitan ang dalawa ay may bigla na lang nagsalita na isang lalaki mula sa isang lamesa at tinanong nito ang elder kung alam niya ba kung saan nagtungo si Yun Ching gayong nais nila itong hanapin. Sa tanong ng misteryosong lalaki ay walang pag-aalinlangan na sumagot ang hangal na elder at mayabang niyang sinabi na lahat ng informasyon sa loob ng Tianyin City ay kanyang nalalaman lalong-lalo na kung ito ay tungkol sa hangal na si Yun Ching at nang matapos ng magsalita ang elder ay hindi nagpatumpik kampak pa ang misteryosong lalaki at tinanggal na niya ang kanyang suot-suot na sombrero upang magpakilala at nang makita ito ng elder ay agad niya itong mga namukon kaya naman nakaramdam siya ng matinding takot maging ang tagasingil ng buwis na ipinadala ni Yun Suan ay nagtago na lamang gayong kilala nila ang mga martial artist na naghahanap sa kanilang master hindi na nagsayang pa ng oras ang mga hangal na dumating at isa-isa na silang nagpakilala at ito ay sila Lin Yun Bai, Feng Yun Chi, Shan Yun Ken, Wu Yun Zhu at tinatawag silang four generals ng Yun Domain na nagmula sa Feng Lin Volcano. Dagdag pa ni Lin Yun bai ay inatasan silang hanapin si Yun Qingyan upang pagbayarin ito sa ginawang pagpaslang sa kanilang young master na si Yun Lan Ming at hindi sila maaring bumalik sa kanilang pamilya na hindi daladala ang ulo ni Yun Qingyan. Matapos magsalita ni Lim Yun Bai at masabi nito ang kanilang pakay ay dahan-dahan siyang naglakad papalapit sa hangal na elder sabay sarkastiko itong tinanong kung tutulungan ba niya silang hanapin si Yun Ching ngunit dahil sa sobrang pagkabigla at sa labis na nararamdamang takot ng hangal na elder ay hindi agad ito nakasagot. Maya-maya pa ay bumalik na ang eksena sa ating bida at kay Sututo na diretsyong bumagsak sa isang gusali ng Yanluo City dahilan para maistorbo ang mga mamamayan na kumakain dito. Mabilis na tumayo si Sututo Su sabay agad niyang sinabi kay Yun Qingyan na nasa loob na sila ng kanilang lungsod at habang nagmamasid-masid ang ating bida ay napansin niya ang mga nagkalat na banner kung saan nakalagay dito ang pangalan ng Su Family. Sa kabilang banda naman ay gulat na gulat ang mga lokal na mamamayan ng Yanluo City sa pagdating nila Yun Qingyan at higit sa lahat ay agad nilang namukon si Sututo Su na mas lalong nagpabigles sa kanilang lahat at tila ba nakaramdam ang mga ito ng matinding takot. Maya-maya pa nang makumpirmo nga nila na si Sututo ang dumating ay lahat sila ay nagmamadaling nagsitakbuhan at maging ang mga kalapit na tindahan ay sabay-sabay na nagsara sa hindi malamang dahilan. At nang tuluyan nang ang maubos ang mga tao sa lugar ay naiwan naman sa kawalan sila Sututo kaya naman dismayadong nagsalita ang ating bida na mukhang kilalang kilala si Sututo sa kanilang lugar sa paggawa ng iba't ibang kaguluhan. Subalit sa sinabi ni Yun Xingyan ay mabilis naman na tumanggi si Sututo sabay sinabi niya na hindi niya talaga alam kung bakit nagsi ang mga tao sa kanilang paligid gayong alam niya sa kanyang sarili na isa siyang mabait na bata ngunit habang nagpapaliwanag si Sututo ay hindi nila napansin na mula sa kanilang likuran ay may isang nilalang ang mabilis na pasugod patungo sa kanilang lokasyon. Ilang saglit lang ang nakalipas ay tuluyan nang ang nakarating ang isang babae at galit na galit nitong binigyan si Sututo ng isang solidong sipa sa muka habang sinasabi sa kanya na wala na itong karapatan pang bumalik sa kanilang lungsod. Nagpatuloy ang pangbububog ng babae kay Sututo kaya naman humingi na ito ng tulong sa ating bida subalit hindi naman siya nito binigyan ng pansin gayong ayaw ni Yunqingyan na madamay pa sa kanilang gulo. Makalipas lamang ang ilang sandali ay tumigil na rin ang babae sa pangbubugbog at kitang kita ang muka ni Sututo na halos hindi na makilala sa sobrang pagkagulpi kaya naman nakita itong pagkakataon ni Yun Chinyan upang ito ay kausapin at sinabi niya sa babae na mukhang nagkita na sila dati dahil pamilyar ang itsura nito sa kanya. At nang marinig ng babae ang sinabi ni Yun Qingyan ay galit niyang binitawan si Su Tutu sabay nagpakilala siya bilang si Su Bing na nagmula sa Little Su Family at kapatid siya ng kanilang top genius na si Su Ye. Matapos magpakilala ni Subing ay sumunod naman na nagpakilala si Yun Qingyan at sinabi niya na kaibigan niya si Sututo at nakasama na rin niya ang kanyang eldest sister Subalit nang marinig ni Subing na kaibigan siya nang hangal na si Sututo ay bigla na rin itong nagalit sa ating bida sabay sinabi na nakakasigurado siya na parehas lang silang dalawang magkaibigan Dagdag pa ni Subing na ang walang hiya na si Sututo ay masayang nagpapakasaya sa labas ng kanilang lungsod habang ang kanyang eldest sister ay nahaharap sa isang hindi niya gustong desisyon sa buhay kaya naman habang malapit ng pumatak ang mga luha sa kanyang mga mata ay nakayuko niyang sinabi na ngayon ay wala nang silbi pa ang pagbabalik ni Sututo sa kanilang lungsod. Maya-maya pa ay tuluyan nang humagulgol si Subing sabay sinabi kay Sututo nang dahil matagal itong nawala sa kanilang lungsod ang kanyang kapatid ngayon ay nakatakda ng ikasal sa isang hangal na miyembro ng Lee family at nang marinig ni Sututo ang sinabi ni Subing ay labis siyang nabigla gayong hindi niya inaasahan na ito ang maaabutan niya sa kanyang pagbabalik. Mabilis na nakilala ni Su Tuto ang hangal na sinasabi ni Su Bing at ito ang babaerong miyembro ng Li Family na si Li Yingkai at sa kabilang banda naman ay napagtanto na ni Yun Chingya na may mali sa mga nangyayari dahil sa kanyang pagkakaalam mula pa nang makilala niya si Su Ye sa Star Academy ay napagkasunduan na ng pamilya nito na itakda silang magpakasal ni Su Tuto matagal na panahon na ang nakalipas. Habang nag-uusap sila Sututo at Subing ay may isang elder ang tumatakbo patungo sa kanilang lokasyon habang sinisigaw nito ang pangalan ni Subing kung saan inuutusan na niya itong bumalik sa kanilang tirahan dahil kung may mangyaring masama dito ay siguradong mananagot siya sa kanyang master. Diretsyong lumapit ang elder sa ating bida at agad na tinanong ito kung saan siya nagmulang pamilya at kung sinaktan ba sila ng kanyang young lady master ngunit si Sututo naman ay agad na nakilala ang elder kaya naman tinawag niya ito sa pangalan na Uncle Lu. Subalit matapos tawagin ni Sututo si Elder Lukai ay tiningnan lamang siya nito na tila ba hindi siya nakikilala at mamaya maya pa ay bigla nalang naglabas ng isang bag ng kayamanan si Elder Lukai dahil mukhang napansin niya na ang mga galo sa muka ni Sututo ay kagagawan ng kanyang young master. Tuluyan nang ang ibinigay ni Elder kay ang isang bag ng kayamanan kay Sututo Su sabay agad niyang binuhat si Subing upang ibalik ito sa kanyang ama dahil kanina pa ito hinahanap kaya naman na iwang luhaan si Sututo Su gayong hindi niya maintindihan kung bakit hindi siya makilala ni Elder Lokai. Bago pa man makalayo si Elder Lokai ay mabilis itong hinarang ng ating bida gamit ang kanyang scabbard dahil nararamdaman niya na may maling nangyayari mula noong sila ay dumating sa lungsod ng Yanlu City at dahil sa ginawa ni Yun Qingyan ay agad na napahinto sila Elder Lokai sa labis na pagkabigla. Si Yun Ching ay mabilis na pinahinto si Elder Lokai sabay sarkastiko niya itong tinanong kung bakit simula nang dumating sila sa lungsod ay nagsisitakbuhan na ang lahat ng tao na makakakita sa kanila. Dagdag pa ng ating bida na maging ang mga taong nakakakilala kay Sututu mula pa noon ay parang takot na takot sa kanyang pagbabalik at walang mga lakas na loob itong kausapin. Sinabi din ng ating bida na alam niyang may mali sa nangyayari gayong sa kanyang pagkakaalam ay nakatakdang ikasal si Suye sa kanyang kaibigan na si Sututu subalit sa kanilang pagbabalik ay nabago na ang sitwasyon na tila ba may itinatago sila sa kanyang kaibigan na ayaw nilang ipaalam kaya naman buong tapang na nilabas ni Yun Chingyan ang kanyang nag-uumapo na aura sabay sinabi kay Elder Lukai na handa siyang tumulong sa buong angkan ng Su Family hanggang sa buong angkan ng Little Su Family kung anuman ang problemang kinakaharap ng mga ito alang-alang sa kanyang kaibigan. Dahil sa inilalabas na nag-uong mapo na aura ng ating bida ay wala nang nagawa si Elder Lokai kaya naman napilitan na siyang sabihin ang tutuong ng yayari sa kanilang lungsod subalit gumamit muna si Elder Lokai ng teleportation technique upang dalahin sila Yun Xingyan sa isang pribadong lugar upang dito sila makapag-usap at ilang sandali lamang ang nakalipas ay napunta sila sa isang tahimik na silid. Maya-maya pa ay hindi na nagsayang pa ng oras si Elder Lokai at bago siya magsimula ay tinanong muna niya ang ating bida kung may nalalaman ba siya sa Heavenly Sword Sect kung saan kaalyansa nito ang tatlong malalakas na pamilya sa Star Continent at ang Cheng Family na nagmula sa hilagang parte ng kontinente, Tang Family na nagmula sa parteng Timog, at ang huli ay ang Yun Family na mula naman sa Yun Domain. Sa tanong ni Elder Lokai ay mabilis naman na sumagot si Yun Chinyan kung saan kilalang kilala niya ang mga ito gayong isa lamang ang tatlong pamilya na ito sa nagtataglay ng Chao Order na halos kapantay na ng lakas ng Heavenly Sword Sect. Muling nagpaliwanag si Elder Lokai at sinabi niya na batid nilang mga elder na ang tatlong pamilya na ito ay may mga malalakas at malaking sandatahang hukbo at ang pinakakalaban ngayon ng Su Family ay ang Tang Family at nang marinig ito ni Sututo ay nagtataka niyang tinanong si Elder Lokai kung bakit naman gagawin ng Tang Family na sila ay atakihin gayong wala naman silang naging problema dito sa mga lumipas na panahon. Si Yun Qingyan ay agad na pinakalma ang kanyang kaibigan at sinabi dito na sa kanyang palagay na hindi ang main forces ng Tang Family ang umatake sa kanila bagkus ay isa lamang itong maliit na puwersa ng Southern Tang Family na malapit sa Yanluo City kaya naman sa kanyang hula ay nagpadala ang main forces ng Tang Family ng ilang malalakas na cultivators upang sakupin ng paunti-unti ang lungsod ng Su Family. Sa mga sinabi ng ating bida ay bahagyang namangha si Elder Lu Kai sa lawak ng pag-iisip ni Yun Qingyan subalit kalahati lamang ang tumama sa hula nito gayong bagama't tama ang sinabi ni Yun Qingyan na unti-unti nang ang sinasakop ng Tang Family ang kanilang lungsod subalit hindi naman ito talagang intensyon ng Tang Family bagkus ay ipinag-utos lamang ito ng Heavenly Sword Sect sa hindi pa malamang dahilan nang marinig niyon yan na ang pasimuno sa gulong nagaganap sa lungsod nila Sututo ay ang Heavenly Sword Sect ay tila ba naging interesado siya dito gayong nagkakaroon ng koneksyon ang mga nangyayari upang mahanap niya ang kanyang younger sister Muling nagsalita si Elder Lokai at sinabi niya na ayon sa kanilang nasagap na balita ay may isang pasekretong elder ang nagsanay sa Heavenly Sword sect ng isang teknik na kung tawagin ay Deception of Heaven teknik na may kakayang wasakin ang mga high-level sales teknik at maging ang mga magical array formation kaya naman ginamit itong pagkakataon ng Master ng Heavenly Sword sect upang gamitin ang Tang Family na kalabanan at pangibabawan ang lungsod ng Yanluo City. Kaya naman ito ang naging paraan ng ama ni Soye na ikasal ito kay Li Yingkai para bumuo ng alyansa na lalaban sa puwersa ng Tang family upang mapigilan ang ginagawa nilang pananakop subalit sa sinabi ni Elder Lukay ay naiinis naman na tinanong ni Sututo Su ito kung paano nawala sa eksena ang kanyang pamilya Muling ipinaliwanag ni Elder Lokai kay Sututo na batid nila na ang kanyang lolo na si Suyun He ay ang headmaster ng Old Su Family subalit sa paglipas ng panahon ay nagpadalos-dalos ito sa kanyang mga desisyon dahil sa pagnanais na makaangat sa innate realm level subalit makailang beses itong nabigo dahilan sa unti-unting pagbagsak ng kanyang cultivation level sa paglipas ng mga panahon. Kaya naman ang malaman ng Tang family ang sitwasyon ng lolo ni Sututo na si Suyunhi ay nakita naman nila itong pagkakataon para simulang kuhanin ang mga cultivation materials ng old Su family at maging ang mga ilang parte ng southern part ng Yanlu City ay nagawa na ng mga hangal na pasukin. Abangan sa susunod nating kwento kung saan magkikita na si Sututo at ang kanyang lolo ngunit sa kanyang pagbabalik ay may dalawang hangal ang sasalubong sa kanila na matagal na palang pinagnanasaan ang mga kayamanan ng Su family at sa hindi inaasahang pagkakataon ay malalaman ni Sututo na sa tagal niyang nawala sa kanilang lungsod ay mayroon na palang iniindang malubhang karamdaman ang kanyang lolo na ang makakapagpagaling lamang ay isang pambihirang eliksir na napakahirap hanapin. Bukod pa dyan ay may makakaharap din ang ating bida na isang nilalang na higit na mas malakas sa kanya gayong isa pala itong Array Formation Master na nagtataglay ng 7th Layer of Innate Realm Level at higit sa lahat ay konektado ito kay Mi Bu Cheng kaya naman kung nais mong sube bayan ang ating kwento ay mag-like, comment at huwag mo na rin kalimutan e open ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.